Ito naman po tayo ang atin ngayong pag-aralan kung paano or how to send money using SINGTEL DASH. Ayan. So ngayon guys, nandito po tayo sa ating SINGTEL DASH. Ito po yung tinatawag na SINGTEL DASH wallet. Ayan. Kasi po, dahil gamit tayo ng SINGTEL DASH, ayan, punta po tayo sa ating account. Ayan. Ayan guys, nandito na po tayo sa DASH wallet po natin. Kailangan kung mag-send po kayo ng pera sa ibang bansa or any countries or sa Philippines, you need to check first kung magkano po ang laman ng ating DASH wallet. Dahil pag walang laman po, paano po tayo makapag-send, diba? So common sense na lang po yan mga lalabs. Kaya ito po tayo mga lalabs, ayan, ang ating pipindutin po kapag nag-send po tayo is madami po tayong matutunan dito about sa SINGTEL DASH. Kaya ito po yung ating pipindutin, ayan, SINGTEL DASH. Kaya yun, mayroon po akong laman na 118.44 Sing Dollar. Ngayon guys, mayroon po tayong dalawa dyang pagpilian. Ayan, mayroong transfer locally and remit overseas. Ito po yung remit overseas. Kaya yan. So ngayon guys, ang ating transfer locally ay madali lang po dahil pwede po nating i-transfer yan sa ating number lamang sa mga number ng local Singapore na siyang ating papadalhan. Kailangan po naka phone book na po yung kanilang mga pangalan. So ngayon, para sa laron, pag mag-send po tayo, i-enter lang po natin yung phone number or name or either yung kanilang pangalan dyan at lalabas na kung sino po yung ating papadalhan. Ngayon sa remit overseas naman po tayo, ang pinakamahalaga po sa ating remit overseas mga lalabs is kailangan po nating isulat yung kanilang mga silik, mga recipients. Ayan, kailangan po tayo may mga recipients po na nakarecord po dyan sa labas lalab. Recipients. Ayan, kailangan po natin yan, isulat na para sa ganon, at least naka-record na siya po at hindi na tayo mahihirapan at hindi magkakamali. So kung ano mo yung mga tanong dyan sa details ng recipients, yun ang ating susundin. Madali lang naman, isulat natin yung telephone number, address, edad, at saka yung mga pangalan ng ating papadalhan. Siguraduhin po natin na correct spelling siya, kasi pag nagkamali ka, nako, baka matagal lang ibalik sa iyo yung ating pinapadala. Kasi nga, kailangan pa nating paulit-ulitin para sa ganun, ma-i-correct po natin. Pero huwag kang maalala, kung tama naman yung nasulat mo sa refreshment, ayan, huwag kang mag-alala dahil successfully na masin talaga yan. Ayan, ganun, dahil magpadala po tayo sa Philippines through bank account, madami po tayong pagpilian sa SINGTEL DASH. Kasi nga, pupunta po tayo sa isa po nating papadalahan. Ngayon, ang rate ngayon ay medyo malaki na po. Ayan, sa 41.54 for $1. Ayan, so taga $1 po ay meron po tayong palit sa Pilipinas na po 41.54. Ayan. So madaming country po ang ating mapapadalhan mga lalabs. Ayan. Kung gusto nyo nang magpadala sa Bangladesh, India, Myanmar, Indonesia, madami po tayong mga bansang pwedeng papadalhan. Ayan nga, may isa po akong naka-record na dito na pwede kong papadalhan sa Pilipinas. Ito ay naka-record na po. Ito po ay ang aking isang recipient na tinatawag si ayan. So isulat po natin yung ating ayun, pupunta po tayo dito. Ayan, dito na po, dahil na sulat ko na po yung kanyang complete details, hindi ko na kailangan mag-fill up mga lalab. So ngayon marami po tayong pagpapilian. Pwede nating isend sa Philippines Bank account, ayan, Cebuana M. Harrier, ayun, LBC at Palawan. Pwede rin tayong mag-send ng GCash, pero kailangan po muna nating i-update mga lalabs. So dahil nasanayan ko magpadala sa bank account, ayan, sa iba naman is Cebuana, Emilio's, LBC, isang send mo lang lahat po ng shop doon or dealer ay pwede mo pong pick upin. Basta importante, mayroon po kang ipapapakita na mga numbers na doon natin po i-claim. So ngayon ang aking laman po ay sa aking SINGTEL DASH, so kailangan kong magpadala ng pera na
For example, is 4,000. Kung Singapore, pwede mong isulat Singapore dollar and pwede mo ding isulat ng Philippines money. For example, 4,500. So ngayon, ang laman ng aking wallet is 118 or either ipadala ko is 5,000. Let's see how kung kasya yung aking pera mga lalabs. Ayan. So 120, so not enough po siya lalabs. So magpadala na lang ako ng 4,500. So yung 4,500 ang babayaran po natin sa Singapore money is 108.33. So ngayon kasya na yung ating pera kasi yung pera natin is 118. Ayan yung ating pera. So mga lalabs, magpadala po ako sa bank account. Ang bayad po sa bank account is through bank account is 380.80. So ganun siya ang babayaran dun sa Pilipinas para mai-complete po nating magpadala. So ngayon ito po ang simula mga lalabs. So kailangan ko nang mag-sin ng aking papadalaan. Ayan. So dahil naka-record na nga, so mag-send lang po tayo. Ayan. Punta po tayo sa next. Ayan. May next po tayo. So kailangan nating isulat yung ating password para sa ganon or enter your 6-digit PIN para sa ganon maikomplete po natin yung ating papadalhan. So antay-antay lang guys kasi isusulat po na natin. Okay? Ayan, magsulat po natin. Sana hindi magkakamali. Siguraduhin po natin na memorize po natin yung ating 6-digit PIN para sa ganon hindi po tayo magkakamali guys. Ayan, okay, send po natin. Ayan. Okay? So ngayon, nandito po tayo sa ayan, dahil na nakapasok po tayo sa ating password guard, ayan, naghihingi na po siya ng kung kumpleto na ba yung ating pabadalhan. Ayan, naghihingi din siya ng protect yourself from scammer, never send money to people you do not know, do not share your 84 or PIN with anyone. So kailangan huwag mong ibigay yung iyong mga PIN or code kasi marami po pong mga scammer ngayon mga lalabs. So doble ingat po tayo mga lalabs. Paalala po natin, don't give any password or any code or PIN to other because so many now scammer or ETP to the other person because so many scammer. So ngayon guys, magpapadala tayo. Ang babayaran po natin is 3.80 cents if we send money and we send to 4,500 only because ito lang po ang kaya ng aking pera. So ngayon, magpapadala na po tayo. Ipindutin po natin yung confirm. Ayan. So naghihingo ulit siya ng password para sa ganun, masuccessfully send na po natin. So ito po. So ngayon guys, dahil sa nasulat na natin yung ating password, i-start na nating i-send. Ayan. Send na natin. Ayan. So, ngayon, iikot-ikot na po siya. Ayan. Successfully na po yung ating pinadala, mga lalabs. Ayan, may na-receive na po tayong message sa ating, ating phone. Ayan, may naiwan na lang po akong 631 na pira sa aking Dash wallet. So kailangan nating i-save yung receipt para sa ganon sigurado po na na-secured natin yung ating ayan, double save ha. Oh, your receipt has been saved to your album. So para sa ganon kahit papaano or either so ngayon i-done ko na lang po mga lalabs. So ngayon ang napadalhan ko is 112.33 successful na already to send, then i-done po natin. Ayan. So ngayon guys, nakabalik na po ako sa aking wallet sending money dito. Ayan. So ngayon guys, balik tayo dito. Ayan, may 6.31 akong naiwan na money. So kung local naman yung padalhan natin, ayan guys, pindutin lang to natin yung ating mga yung enter phone number, lalabas na po yung mga record natin. So ganun lang siya kadali para sa ganun kahit papaano ay may idea po tayo mga lalabs. Ayan. So ngayon guys, dito na po tayo sa ating Singtel Dash. Balik na po tayo. Ayan, yung SINGTEL DASH Remit. Ayan yun guys, sabi niya, your remittance request have been submitted. Please check
that the status of transaction in your history, you will receive another message when the transaction is complete. Ngayon, check the estimate processing that contact us for now inquiries. So, ang ibig sabihin guys, antay po tayo ng isa pang message na darating sa atin para sa ganin fully success po yung ating pinadalhan. So, may isa pang message na darating para sa ganon kung makomplete po natin yung ating pinadala. So, ngayon guys, antay-antay lang tayo ng mga ilang minuto at mag-season ng another message po yan si SINGTEL DASH. Ayan, sa mga gustong tumawag ng hotline ng ating SINGTEL DASH, may binibigay po silang number dito in case mayroong pong ayan, nakapag-receive na po tayo ng another message, lalabs. Ayan, may message na po dito sakay ano. Ayan, thank you. Ayan, another message. So, ibig sabihin, nakapag-send na po tayo. Thank you, your remittance remittance, the amount of 4,500 is successfully charged 1/12/13 has been deducted from your DASH. Your balance is only 631. So, ganun yung another message na ating inaantay. So, ibig sabihin, successfully po yung ating pag-send ng money at na-receive na po sa bangko ng ating pinadalhan. Pero kung kukunin po nila, gusto nilang kukunin sa mga tellers, ipadala po natin sa GCash, LBC, Palawan, ganon. Sa ibang country naman, okay naman po tayo kung anong country po ang pinadalhan natin nakalagay po dyan sa SINGTEL DASH. So, kaya thank you so much sa mga hindi po nakapag-send at mayroong problema po sa kanilang SINGTEL DASH at gusto nyong tumawag. Ayan, may contact us for any inquiry. 1-800-43-83-274. Yun po ang kanilang ayan po ang min na pwede mong tawagan sa customer service. Thank you for watching guys. Sana sa susunod subaybayan niyo po aking mga tutorial and please comments below if you have any please comment below kung gusto niyo pong may mga katanungan o asking sa mga about SINGTEL DASH, then I will try my best to tutorial to everyone para po may mga guide ang bawat isa. Salamat po and see you in my next tutorial. God bless and please take care everyone and please don't forget to subscribe and click the notification bell so that every upload my video you have updated. God bless. Frexcyjoy Lasara. Happy to serve you. Ayan. Bye-bye.